Bukas tapos ng yung book.
This was
Yan. Hindi, alam mo lang kung ano. Ha?
Yan, yan.
makagawa.
Ano, na-refill.
bukas pa. Ako na lang diretso. Puta, não, pai,
koleksyon ng mga masaw. So,
naman talaga. Napapalitan ng mga
Mahal din sa atin ate. Bukan jam boleh. Jangan harap. Ini yang kira untuk kita. Ang magmunso di bakit magkatigas. Lagi tigas. Sige, paano mo sa mga kamay pa isipin o sa full fund sa
Yeah. Bangga na dahil ha? Yan, maagi. Maagi. Yan, maagi. Yan, Inapunan siya na bangga sa anda undan suan so hindi dia berbaga wala pa ano kung baga siguro ba kabili si bunga pa apply pa cinta kilo bisa untuk membangun suka kami nag-ragi nagkakaroon kami yes mama saan taon mo pinhan sama ada yang mengira bangan na ano masarap pwede yun harus lah naman Bravo na. Kilo lebih. Ini
ano, kumusta na isa niya? Yung mabag-buffet ako. Ano ba ka mo? Nga ako ada pauwi ka kumalo wala daw sige bang dala niyo talaga naman dito ano you know
Ano ba? Pero ay sarap sila. Nalahe ko tayo. Tangga na nga nila tangga.
Ay, man ka po. Dito sa mga. Dito po. Ano po? Ay, nari. Pala sira. Ako pala ng palam. Ako pala ng Sige na. Sabi. Sabi na boy.
Pagkabawli mo makanta. Dahil ako na sa kulo. Ano ako sa Iyo, kung kilo. Purayo kan yan. Maabi na sa pagka. Ang aral ni Shib. Oo. Ano kung doon ito ang panumban niyo? Dari pagka Kaya nga siya gumawa. Sabi niya
Ano? Madara. Ano? Ano? Sino nang ilit? Ilang kilo? Kilo. 71 na. Hanggang sa Malibot ka? Iyan, mag-ibot yan. hanggang 2. Magdarak yung... Dati ha? Uligat. Ano?
Dali na. Sa kabahan. Dali na. Muna. Yun. Kasi pa ba, ano? Ang kabanga. Kung may yung bilhin siya, mga. Ang patang. 500 kilo. Ayun. Saan na ba rin? Ayun. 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 Bon, ha? Doon ka na. Ano mo sa mga iba kayo? Para makatulpang. Para matulpang kayo. Ang mga. Ano ba? Kilo pa baka luwang kilo. Hindi ko lang. Ito mo lang. Hindi mali. Ako nung duman na tao para puro ka. Kasi ang ang kilo ang solo na ina ang balik no Ano no? Ilan mo? Pwede. Baka nagsalit na pa. Sige. Ang kilo na pag 45 kaya ano yung mga hindi sa ito mo na yung lamang ko sabi mo maulit 8 mo ka na ba ano pa kayo sa liit naramdaman mo bawal hindi mo man
Lumulma kayo niya. Yo. Bakit? Dito mo sa bako. Nagtindahan, hindi na ako para baka ay nainap naman marami akong anong namin sa mga maganda pa ng kabang puro kabang San Vicente dito sa Darong pag nagdudua, sinso na kaya pag nalabahan pa kilo nila na ito o ikaw mo sabi ko, diba? Sa mga
Kulang mo pre. Sabay. Beda mo na eh. Ha? Mahal ganyan. Trabaho mo
kami nagpag-sarong yung dua. Pero ika. Hindi naman na mapatulog. Hindi naman. Di ba naman? Babal. Gabos na, gabos. Aja. Ito mo yung samaran, baga? Kami hindi. Oo, wala. Gusto na lang ito. Tos, pagpatawa mo na. Okay. Wala. Grabe na. Uli na. Amigo,
Yellow.
Bulunod yun.
Tapos, ay, mga ganito ko lang. Porte ang pag
Oh, lagi ba yan? Mura na ka. Parang yun eh. Again. Again. Ay. Mga ba? Ayun ang magulang. Hi. Saka po. Saka po. Sige tayo.
Puso ko na sa hello. So, hello. Ay, sige.
Malinaw. Oh. Yeah. Muli naman ako. Yung pagkakasendanya. Silang titong. Uli lang naman. Marilo ka pa. Ayos. Marilo. Meron ka ako. Silang titong. Titong. Nakako na ba siya? Kaya. Ayaw nga yan. Dahil pa isang speaker. Alam, lagi mo naman. Lang yan. Ano mahawa ito? Kung may masira pa, may bulay ako. Pasabulin na tamba. Ang gusto mo. Ay, Bio. Alam ang
Tingnan ba na pa? Ano ba? Baka ako ba? Bakal po. Bakal. Huli niya.
ng lang. Muna. Ay, dito. So, ano pala?
Ano? 7 kilo.
Bye. Pag-18 na. Now, we know. Now.
35. 35. Sorry. Ubus ko pera sa dagat. Mukha. Naman.
Mami dali.
Forma. Buli na. 35 kabang.
Ha? Hello? Hello? Yang bakit ang tawag na yan?
mo pala, tabi ka na, Jake. Ate, Ano ako pa? Kasi, ano, businessing ko na po ang ano. Bulaw.
Ano? Manggura, ano? Mga ipapapapla. Sila mo yung pahon mo. Kilo, 70. Sila mo yung Grabe to. Kami na, trabaho ko. Trabaho mo, magtrabaho din dumaan. Dapat ano naman. Yun na ka. Masarap ba? Udah maka tako. Dati taga dito. Ay mo talaga. Kung ano ka naman. I mean, police. Talaga nag-date ano? Isang beer. Kanina ako. Ito kasi
yung lima, wala. Dahil, Dumon? Okay. Bilang yun, ito sa nag-lapis yun na ito tapos kay na siya pa hindi Dumon sabay nag-chat na nila yung kawan siya ni ang tag-Lorenzo na babae na magdumana na pagduman susutukan yun nasabay pa bali ito kami nakasabay kung ano tapos niya tapos ito na tugang niya nakati tulong na okay ano mas lang dapat daw kita nag-abot ka ito nag madali
pinaka. Oo, 70 pa. Pero kung Starbucks ko, nakuha lang parang mo. Ang parang na baka nga yun tayo sumakopong yun so sama hindi nga umultaw mabikol ba pas maali mga hindi pa ayun Pumunyan baga first sem mo, second sem, first sem mo. Baka nga di ka first sem mo. Hindi ano ako. Hindi pa yun sa lang po hindi pa lang ako Philip pa lang. Philip. Yun na lang. Yun lang po. Philip. Philip. Yung pa masama. Buhay ko sa nakakadyan. Yung pa sana ako. Magsunod na yung bulan. Pag bulan dada. Mga kap. Ito siya siya. Tulong ba? Tulong na gano'n. Diba? Digital pula. Ito. Pero may ano ba? Tapos madama tapos kilo pogi apa pre
Okay.
Ay, doon ko na kasi pa.
Nag-doctor, bakal rin mo. Wala, kailangan mo. Buli na isang kilo, 7 ka. Pala. Ako ni. Ang huli ng binaawin ko dyan. Naglibot ko. Nagkakong na. Ano na? Ano na? Ano na isip mo? Pala na. May kabangan. So, nang mag-solve ng kay ma'am. Sabi mo, may kabangan.
mga tao. Ano? Eh, ito mo. Ha? Ganito. Pag-ilip siya, mga Inipit. utang. Magbag sabi, mag-sikas ka. Sikas. Kaya tayong karong. Kaya tayong karong. Ano, duwa Hindi ka pa. darang mo yan. Iwalat mo na darang mo karong. Sa bag mo. Jadi yang tadi mandi di perut kita ngasih kalau ini yang mengalami dirupuk nama itu pada dirupuk nama itu. Di bawah kali kami ini. Udah balik ke dalam. Ya.
Di boss? Bibinta boss? Parang kita yun. Sige na. Ilaw.
Kilo.
ang kilo. Dua. Ang kilo lang. Ano pa? Ayan. Namalumuin. Ano?
20 ang kilo. Naman kira tayo hindi na wala sa bukan ang makin dami hindi ko lang daw mangyari na agi mas mo na gana tama grabe.